Woo! Dermi! Talikod! Wow! Magbuhanan. May nasa magbuhanan. Bago siya na hotel. Bago siya na hotel. May konti labaw mo pinay. Ito, Miss Crown. Kay puno kayo puwente yung manggo. It's Señor. It's Señor. I love you. Natuwa ni mo dahil may pagkano. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. Kanta ka, Day. Hi everyone! Naami sa Crown... Naami sa Crown Regency. Ganan kayo kasailahan. Design! Lagi kasailahan design. Ala oh. It's Show. Teacher! Nagagantilang design. Apa din ni? Gagan kayo. Tibuok. Agay. So, mga tubi sa ng CR, nalala tayo ng CR dali kay. Ginagay ko sila design. Kurog na kayong kamera, liwag na kayo sila na. Oh, dali. Come on. Bathroom ba ni? Oh, this is the bathroom. Oh, bathroom. Pwede iloyo?
Pwede na mo kirata pag suot na mo diri kay. Oh my God. Naari ka. Oo. Nakurat mo eh. Oo, nindot kayo ng mga decoration kay mga vintage, gani, retro vibe. Like this one. Nindot kay ilaw. Nindot kay mga design. Display. Kaya. Nakuyawan sila. Kuyawan ko da. Kuyawan. Yes ko eh. Sika naman ni Pico. Ako sika na tiara. Sige na. Vlog. Ate, ako na nag-vlog. Sige. Oh my God! Nag-video na ba ko? Nagunsa ka. Nag-video. Ikaw, sige, ikaw. Naitaw eh. Ikaw, dire, kapag ka. Gusto niya yun yung. Mama. Yun yung kau, day. Ujo. Medyo ha, day, medyo ha. Tagon na. Oh, video. Oh my God! Butang na yung balik. Mana ka picture, ha? Picture o video? Medyo. Mau niya magkameras, batong pagkaraan na. Kagan kayo. Nakubos sa mana. Nga pa na sa ubos. Music! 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 Saan ka na? Music! Garap ako sa man. Kadukin mo, anak. Mga nice kayo ng wall decor. Look at that. Tsaka cute din. Ako pa diri. As in, gano'n. Kay ko ani. Ma, hi! Cute sa niya. Cute sa niya mo daw. Cute sa niya mo. Wala. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a Nay, calamaris. Oh my gosh. Nay, calamaris. Calamaris, guys. I don't like camaralis. Masingan. Makahingan. Camaralis. Masingan. Camaralis. Calamaris. Calamaris. Res Arman. Camaralis. Calamaris. Yeah. I love it so much. Ako na yun, akong ulo. Sa? Ako na yun, akong ulo. Sama diyang suwang. Ang among gi-order kay katong 50s combo nga naanay lumpia, lamigayo, asin tanan, ang chicken. Oh, singa natin. Spring rolls.
Lami ka na. Yan, nasa siya cheese stick. And then fries. O calamari sa kanan. Lami ka na. Tagpila? Tagpila ate? Tagpila ate? Pila? 490 to ang tako kayong plato. 120 isa. Ang shake? Mahal na sir. 20. Taas siya, pero pwede niyo mo dyan pa-half-half. So mauna na sila duha. Mo niya mango shake, 120 kay good for tuna. Stolen from Africa, brought to America. You see, there was a buffalo soldier fighting for survival. See, there was a buffalo soldier. Tomorrow. Hey everyone! Happy Fiesta Cebu! So, day 2 na sa mong Sinulog. Kung ato may manoray mi. Wow.